Bote, bakal, plastik. Bote, bakal, plastik. Bote, kamay. Ay, wala man di mo dool ba? Wala man di mo baligya o bote, bakal, plastik. Melos gawan, yung trabahoan. Ay, bukid, narbiya kayo niya akong giadtuan. Wala di bisag plastik man lang. Dira, mga maser. Plastik nun nga amigo. Dagan, di ko ana. Pero di man na mabaligya. Oy, di man na mapuslat. Bote, kamay. Speaking of amigo bay, si Marky ba, wala lang jud niya giram akong 500 lagi. Di man jud ko may ngunani, di man jud ko may mong bakal boys ba? Gawag ng trabaho, pinaana pa siya, mabayad daw siya daw. Makasweldo niya, wala man dito yung trabaho, dun tawana to. Gawag ni si Marky, we. Gutom, narbaya ako bay, bukid, dami ako kining dapita, may lang makita ko, nigmaayuhon ron. Sagman lag, basurang. Uy, batay, gidungugid sa Ginoo kong pag-ampo ba, na itinapok ng basura. Saro, wala yung mga lata, dra, buki, bakal, plastik, dra, Aro masudlan po niya akong sako. Kung masudlan niya akong tiyan, gutom na ba kayo? Tuon gini. Shit, yung basura, oh. Ini, kwarta, yun. Uy, busi tayo, lata tayo, no? Grabe, busihan, yapon ba, plastik. Kan yung mga plastik ang mahalin, dili itong mga amigo na itong plastik. Bahuan. Grabe, itong kayo na ito, maayo, daghan, mga yun ba? Plastik. Kan ba kayo, dito klaro kayo, sa ingunani, oh, lata, kwarta naman mga... Mauni mga basura nga mapuslan, dili itong mga tao nga toxic. Ayun, dito mapuslan to. Dito. Kayo ang daling basura nga ni. Toxic ang may kabahuan. Gusto nga guto may. Gutom ako may. Murag. Mutli pinirito may. Na ay nag-aso. Meaning na nag-aso na ay nagluto. Meaning na ay nagluto na ay pagkaon. Good shit. Sudlon ko ni. Hoy! Isa mo ka! Kung kailan mo nga sulod mga tingin. Boss! Ano ba? Saman? Muta ni mong pinirito, boss eh. Ano ka mo? Ano mang good boss? Nang-adto ko dito sa inyong lugar, boss ba? Nangita ko buti bakal, boss. Kanya, dibati man nung kung kagutom, boss. Ay, nakasimot ko yung pinirito. Nakakita mong gugusin yung asugod, boss. Namuti bakal ka. Nga pag man, nasulod ka din niya. Oh, may bakal din niya. Dili, actually, boss, ako adjun tuyo. Mana mo kong libot-libot diri, boss. Unya. Ako adjun tuyo. Kanay mo pinirito. Humot na ayo, boss. Pakanan ako, boss, boy. Gutom na dyan ko, boss. Sige, na, basta di biya ka magpakaon ng tao, boss. Grabing gaba ni mo. Isang kuhangan ni, mali. Na, grabing gaba dyan. Pakanan ako, boss. Sige, lingkod dito. Oh, malingkod ka dito, ha? Lingkod dito, kanan na ka. Oh, sige, boss. Salamat kayo, boss, na? Muta, kita na. Lingkod ako, ha? Grabe, kasi ang kuhangan ni eh. Grabe, buutan na dyan sa tagbalay diri ay makakaon dyan ko ba. Thank you kayo. Boss, kanay pagdali, boss. Gutom na kayo, boss. Abot lang, igihaon pa na ako. Sige, dali-dali lang gud kamay. Sige. Oh, mga pinira ito ha. Dahil lang, magkakatsok ka nun. Di, boss. Di kamay. Hugaw kay kong kamot. Boss, maman ka hukad o kanon, boss. Apilig tubig, boss, ha, boss. Kaya nang hinaw ko, boss. Sumituhanan eh, demanding mo kayo. Yung kada na ikanon, kita pa panghugas sa kamot. Sige, boss. Padali, boss. Oh, saan kanon ni mo? Uy, po. Kaon ko tubig, boss. Hinaw ko, boss. Abot, nga. Kani good shit, kayo. Salamat, kayo, boss, sa butan mo kayo ka, boss. Uy, butan yung kayo mo, boss, ba? Kaning, bisag di mo kailan ako, boss. Inyo kong ipakaon dire. Salamat kayo, boss, ha. O gali, di ko makupensa kasi nakabuhaton nga dautan. Grabe, dili, boss. Uy, dili, man ko yung anak. Boss, sige na, boss. Magkaon ako, boss. Sige. Ang toyo po, day, boss. Toyo, boss.
Tuyo. Toyo, sige na boss, Pig. Para magsugod ng ukaon. Gutom naman kayo, boss. Oh, Ang gambi, Toyo. Rajud, wala yun ang sudlanan dra, boss. sudan na. Sudlanan. Abot. Sudlanan. Ayun, ang dran, boss. Good shit kayo, good shit. Good shit ka dra, boss. Good shit ka dra. Thank you kayo, boss. Ini ba grabe nga tagbalay. Di ba buutan kayo. Hamal na ni. Uy, unsa pa'y dugayan. Gutom kayo. Hindi, dali magbuti bakal ba? Magsusurol pa sinayo. Puyap yung tabahuan Guys, good shit. So, ito nga na ni. Hindi na ko lang kumpiyansaan kaya basin. Panibuhaton din niya ang dautan. Boss mo talaga, boss. Tagasan ka, boss. Ang boss, saka tago mo doon boss na. Basta mo boss ba na. Wala mo kung papangapay mo na. Ito na mo, susurol din. Wala mo yung plastic ng mga bakal dito sa agong boss. Tagom ka? Tago mo. Abot ka na din niya ang hastang bukida? Ang boss, wala ko nag-expect na bukid nila sa ano nyo. Yung sa mga namakaldong. Mag-ibos yan, di lagi dali mamakal boss. Ay, boss. Ano nila boss? Ano taon pag gani? Boss, ano tubig ito ni? Ano ba? Tawanan na yun, mangilog magpagkakot. Grabe boss, ugaya pa yan. Tubig boss, ay, doon sa kanya abot. Naman na kagkaon ba? Wala duha, bali mo. Oo. Grabe boss, tukan ko, ganina ako dito. Kung tugon na, matukan ko. Putik ka man yung tawanan eh. Iurot mo gaon. Pati buko, gikit-kit. Ang cute kaya boss, salamat nga boss ha. Miya kayo boss. Busog kayo boss. Kining magtiwas ako pamuti bakal boss. Ikaw nahipos ani boss ha. Mamakal sa ko para nawi kwarta ba. Para good shit kayo ba. Mamakal sa ko boss ha. Sige, sige. Iurot na mo usot ano. Grabe, magminta mga boss. Pagkaon lang yan ka. Magminta. Pagid ka. Ito na ko eh. Sige na, sige na. Gabi, tawahan na giurot niya usot ano. Gabi, makahamal ni mo eh. May tawag ba? So, mana na yun. Yung na pagkao ni Derek. Maglungag sa siguro. Uy! Asa naman mga kaldero rin ang awa ng sinaw naman eh! Pats! Ay, Pats! isa man. Kisa man ang mga sa kaldero rin. Asa naman rin ang sinaw ng mga buwan? Kaliro. Patay. Tama di ay. Kita ba? Ano palagi, mangilabot yung tawahan na to. Ang buti bakal, ako gipakaon. Ay mauna kay magpasulod ng tao rin wa kakaila. Tanawan nila, nung sa oray lumagan ito, nagkamot? Kadali na ako sa tonton. Good shit. Putay kamay. Nakakaon pa ko. Makakwarta ba ko. Kinay kalaha o kaldero. Grabe, double purpose. Yun akong lakaw ron ba eh. Good shit. Kwarta.